Ako is may ano tayo dito. Rechargeable minion pan. Problema doon nito ay baliktad ng ikot. Try natin. Buksan natin. Oo. Pag ganyan ako, dinadjak na yan. Baliktad. Gawin lang natin ay baliktad natin yung battery. May bulaklak na naman sila, Uncle mo pang pen, oh. Tama rin. Sa gilid lang ng bahay nila. Nag-harvest siya. To the defect. Ayan. Hindi umaabot doon. Ayan siyang gap. Meron din pala itong board pang coils. So ang ating gagawin, pagpalitin natin yung kanyang polarity dito. Hindi ako naniniwalang nahulog lang daw to at bumaliktad na. Ewan ko. Ang pinakamadali ko naisip, baliktadin lang natin terminal. I don't belong here. Try natin. Ay, hindi ba si Bisa? Hindi ba si Pukan? Oh, ay mga bukas kami ngayon. Hindi nagpunta doon? Hindi nagpunta. Ano pala? Oo, hindi nagpunta. Ano ay? Ano kaya ano nun? Ha? Ano kayang... Try natin. Oh.